ay para po sa mga tulang Iloco o daniw di Iloco. Iba't ibang uri o forma po ng daniw ang aming babasahin at meron din po kayong maririnig na awitin. Actually, hindi siya technically awitin. Pero daniw na may tunog. May melody. Daniw na may musika. Siyempre po, nagpapasalamat tayo kay Sir Beam, kay Sir Rock, sa pagpapauna po sa atin dito sa Magnet Cafe, kahit na nga naman tayo ang huling performers dito sa Magnet Cafe. Pero still, di ba, napakarami pong mga pintuan at bintana ang nagbubukas para sa literatura ng mga Ilocano. At saka sabi nga nila, usually sa mga events at saka kung ano man, kailangan bongga yung opening, pero yung ending or yung last na kailangan bongga din. So, Major. Okay, so umpisahan na natin, Mikey. Ready na ba kayo? Ready na! Ay, wala akong narinig. Ready na ba? Ready! Okay. So yan po. Bilang panimula, hilingin po natin kay Professor Honor Cabie na siya pong magsimuno sa atin. Siya po yung mag-lead sa atin sa pagkanta ng Gumil Awen or Gumil Anthem. Magsitayo po tayo. One, two, sing. Lumati pagilyan, manurat kay Lukwan. O Teknilocano, kanya kapasilawan, biyak yang literatura, isiken parmata. Nagsaway